Tsaka no fix, no pay po kami, sir. Pag ayaw pa rin, sir, wala po silang babayaran. Mark, ano bang nangyari sa iPad mo? Actually, meron akong isang iPad dito na matagal na sa akin. This is my first iPad. And naghihinayang naman ako kung i-dispose ko na ba dahil baka may pag-asa pa. Sayang naman, di ba? Okay. So, saktong-sakto. Nandito tayo ngayon dito sa may cellphone rescue. And let's see kung may pag-asa pa ba. Yes. So, this is an iPad Air 2. So, nasa 26 siya nung binili ko. Grabe. So, talagang may presyo din. May presyo din. And sayang naman kung itatapon na. I heard, pwede pa siyang pa-repair. Yes. Kailangan ba ng repair ng mga accessories nyo? Saktong-sakto guys, nandito tayo ngayon sa Cellphone Rescue Repair and Accessories. Located po sa may General Mall, Angeles City. So, we're gonna go inside. Ayun nga, papa-check up natin yung gadget ni Mark. Yes. And let's see, ano pa ba yung mga accessories, mga repair na pwede nilang gawin dito. Samahan niyo po kami. So tara, let's go! Meron akong iPad dito na syempre ayoko namang itapon na. Tingnan natin kung may pag-asa pa ba siya, kung magagawa or any repair na pwede. Sige po, check ko muna po kung Yes, kaya sir, pa po. Ngayon po sir, working pa po yung mismong LCD niya. Try po natin i-retain yung original na LCD. Sige. Meron naman po tayong machine dito na kaya naman po natin i-separate yung glass. Palitan po natin ang glass. Gano'n siya ba katagal? Or ano yung mga procedure na gagawin natin? Ang estimate time po kasi dahil iPad po siya medyo malaki, mga nasa 2 to 3 hours po ang gawa niya. Okay. Tapos po ingatan din natin kasi medyo risky rin po to dahil marami na po yung basag ng mismong LCD, touchscreen niya. Separate po natin. Subukan natin, sir, kung kaya po natin yun. For the price idea naman, sir, for glassing, sir, magkano ba? Ang mga ganito po, nag-range po pag mga iPad, nasa 3K, 5K. Depende po sa unit. Sa mga iPhone naman po, halos same lang din po. Pero mas mabilis po kasi pag mga iPhone yung nire-glass, mga cellphone. Sige, sir, subukan natin and tingnan natin kung may pag-asa pa. Subukan Right. So, yun. So, susubukan natin. Pagawa yung kadating iPad. Kung nagawa yon, para kay Chase yon. So, let's wait kung ano yung result later. And, yan. Ako po si Poy Senyeres. Cellphone Rescue. More on services kami dito. Repair, yan, sales. Sir, dito sir, dinadala dito yung mga iPhone. Yung mga talagang board level na case na sir, yung mga mahirap na. Kadalasan kasi sir dito yung mga na-overcharge, water damage, yan sir, yung mga akala nila waterproof. So, yun, nadadaganan, naiipit sa bulsa. Pa may buhay naman sir, may pag-asa yan sir. Minsan, kahit patay, binubuhay nila sila. Kaya naman ng mga boys sir. Dito po sa Cellphone Rescue, nire-repair po namin lahat ng klase ng cellphones, laptop, MacBook, iPad, tablets. Pag may problema po kayo, dalhin nyo lang po dito. Free check-up po tayo, tsaka diagnose. Tsaka no fix, no pay po kami, sir. So, kahit nagkaroon na kami ng ilang araw, ilang oras, or nag-donor na kami ng mga board, pag ayaw pa rin, sir, wala po silang babayaran. So, habang nagpapagawa tayo, may nakita tayong laptop dito, which is MSI Gaming. Naging interested ako kasi unang-una, Core 7 na siya, Intel i7, 7th Gen. Tapos meron siyang 32 gig na RAM. Same time, 2 terabyte na SSD for their storage. Nakita ko rin na meron din siyang GPU na GTX 1020 for only 23,000. Murang-mura na to for a second hand with the i7 and 32GB RAM. Goods na goods to. Ayan. So, check lang natin. And baka dalawang maiuwi natin. Guys, so bumalik ulit tayo sa Cellphone Rescue to get yung ating iPad. And sabi nila, okay na daw. So, as you can see, nakapagpalit na rin tayo. So, after 3 hours of repair, malalaman natin kung okay pa yung iPad natin. So, tara, punta ulit tayo sa Cellphone Rescue. Yung boss, okay na po yung iPad. Ngayon po, explain ko lang po. Meron po tayong warranty sa mga with touch po. Pag po sa mga glass lang po, na glass lang po yung pinalitan, wala po tayong warranty. Sa warranty naman po, meron po tayong 1 week warranty. For replacement po, 1 month po free service.
Okay, so after 3 hours ng pagpapagawa natin, let's see kung ready pa ba or buhay pa ba yung iPad na pinagawa natin dito sa may cellphone rescue. So the moment of truth, yan. So pwede pa siya. Nabuhay ulit natin yung iPad natin. And ito is one of it para makatipid din, diba? Sayang din naman kung tatapon or di-dispose natin kagad yung mga gadgets natin na nasira. Kung pwede na ipagawa pa. So if you're looking for sa mga nagre-repair ng mga iPad, iPhones, even yung mga board problems nyo, pwede kayo pumunta dito sa may cellphone rescue repair shop dito sa may Genra Grand Mall dito sa may Angeles City, and one way para rin makatipid kayo. So yun, that's it guys. If you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and we hope to see you here.